하나님의 말씀은 계시록 1장 1절부터 8절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 1, verse 1 to 8. 예수 그리스도의 계시라 이는 하나님이 그에게 주사 반드시 속히 일어날 일들을 그 종들에게 보이시려고 그의 천사를 그 종 요한에게 보내어 알게 하신 것이라. Pinatutuhanan ni Juan ang lahat ng kanyang nakita. Ito ang kanyang patotoo tungkol sa mensahe ng Diyos at sa katotohanang ipinahayag ni Jesucristo. 이 예언의 말씀을 읽는 자와 듣는 자와 그 가운데 기록한 것을 지키는 자는 복이 있나니 때가 가까움이라. Mula kay Juan para sa 7 iglesia sa lalawigan ng Asya, sumainyo nawang kagandahang loob at kapayapaang mula sa Diyos na siyang nakaraan, kasalukuyan at darating, mula sa 7 espiritong nasa harap ng kanyang trono. 또 충성된 증인으로 죽은 자들 가운데서 먼저 나시고 땅의 임금들의 머리가 되신 예수 그리스도로 말미암아 은혜와 평강이 너희에게 있기를 원하노라. 우리를 사랑하사 그의 피로 우리 죄에서 우리를 해방하시고 Ginawa niya tayong isang kaharian ng mga pari upang maglingkod sa kanyang Diyos sa Ama. Kay Jesucristo ang kaluwalhatian at kapangyarihan magpakailanman. Amen. 볼지어다 그가 구름을 타고 오시리라. 각 사람의 눈이 그를 보겠고 그를 찌른 자들도 볼 것이요 땅에 있는 모든 족속이 그로 말미암아 애곡하리니 그러하리라. 아멘. Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang kasalukuyan, nakaraan at darating. 아멘. Amen. 드디어 요한 계시록을 열게 되었습니다. Ngayon po ay nabuksan ang aklat ng mga pahayag. 오늘 메시지 제목은 알파와 오메가이신 주님의 계시라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang kapahayagan ng Panginoon bilang Alpha at Omega. 알파 헬라어의 첫 글자요. 오메가는 이제 마지막 글자가 오메가입니다. Sa Griego po na mga titik, ang pinakauna ay ang Alpha at pinakahuli ang Omega. 처음이요 나중이신 주님의 계시라는 뜻이에요. Siya ang pasimula, siya ang darating. 여러분 계시록을 보면서 이제 가장 중시 여겨야 될 게 아담 때부터 이 아담이 후손들에게 뭘 가르쳤는가가 지금 우리가 좀 알아야 돼요. At pinakamahulaga na dapat nating malaman, ano ba ang itinuro ni Adan sa mga sumunod niyang henerasyon? 아담은 아이들에게 너 돈 많이 벌어라, 결혼 잘해야 된다, 좋은 학교 가야 된다 이런 말을 하지 않았어요. Hindi sinabi o tinuro ni Adan na mag-aral ka mabuti at magkaroon ka ng maraming pera, makapag-asawa ka ng mabuti. 아담은 이제 가인의 일을 당한 뒤로 이제 후대들에게 계속해서 12살 되던 해부터는 아담이 진행하는 이 신학교에 하나님을 알게 하는 신학교에 입학을 시킨 것으로 구전이 돼요. At matapos na ng panahon ni Cain, ang lahat ng mga sumunod na henerasyon, pag sumapit na sila na 12 taon, sila ay ipa-enroll na dun sa parang Bible school, kung saan ay tinuturuan sila doon. 여러분 교육이라는 것은 교육의 근본은 하나님을 아는 사람이 하나님을 모르는 자들에게 하나님을 알게 하는 게 교육이에요. Ang pinaka-pundasyon makikita natin sa tinatawag na edukasyon, ito ay pagpapakilala sa mga tao na makilala nila ang Diyos sa kanilang buhay. 이 교육을 아담이 후대들에게 시켰지요. At ang edukasyon na ito, ang pinasa ni Adan sa mga sumunod niyang henerasyon. 그 신학교의 1대 교장이 아담이었고 아마 2대 이제 셋으로 이어서 계속 언약의 계보들이 하나님의 아들들이 그 신학교를 이제 계속 다녔어요. At ang pinaka-pinuno ng Bible school na ito ay si Adan, at ang mga sumunod naman ay na henerasyon, sila yung nandoon sa Bible school na yun. 그래서 아담도 처음 시작부터 마지막 지구 종말까지를 가르쳤어요. At tinuro nga ni Adan ang pinaka-pasimula ng lahat hanggang sa kapahayagan ng mga huling araw. 아담에게 250년 함께 배우고 함께 있었던 에녹도 이 유다서에 좀 나오잖아요. 이제 처음 시작부터 마지막 지구 종말까지를 선포했어요. Maging si Enoch na for 250 years ay kasama ni Adan na nag-aral sa ilalim niya, ay makikita natin siya sa aklat ng Judas na ipinahayag niya ang propesya sa pasimula hanggang sa mga darating na bagay sa huling araw. 아담이나 에녹, 노아 당시에는 구태 책을 기록해서 전송할 필요가 없었어요. 머리가 워낙 좋았고 기억력이 좋았기 때문에
900년 이상 살았어요. Sa panahon noon ni Adan, ni Enoch, dahil matalino ang mga tao at matalas, hindi sila nagtala ng anuman, kundi umabot pa siya ng 900 years. 근데 창세기의 내용을 기록해서 남기기 시작한 게 모세 때 일입니다. Ngunit naganap sa panahon ni Moises ang pagre-record o pagtatala ng aklat katulad ng Genesis. 모세 어머니 요게벳도 구전으로 내려온 이 창세기 전체 내용을 잘 알고 그걸 어린 모세에게 가르쳤던 거예요. Maging si Jochebed na nanay ni Moises ay ganap na alam ang aklat ng Genesis at ito ang itinuro niya rin sa kanyang anak. 그래서 시작부터 끝까지를 붙들고 이제 나머지 오늘을 살아야 되는 거예요. Kaya mula sa pasimula hanggang sa huli, ito yung mga bagay na magaganap sa huling araw. 그레이스가 이제 이 세부에서 비행기를 타고 마닐라에 오면 이제 어디서 탔는지 어디로 가는지 알아야 될 것 아니에요. Dapat halimbawa si Grace kung siya'y sasakay ng aeroplano, magbabiyahe siya mula Cebu to Manila, dapat alam niya kung saan siya manggagaling na port at saan siya bababa. 마닐라에 잠깐 들렸다가 저 발라에 또 이제 가기로 했어요. So sandali, mag-stay siya ng Manila, tapos pupunta rin siya ng Baler. 그래서 우리가 처음이요 끝까지 전체를 보는 하나님의 눈을 여러분이 갖게 되기를 바랍니다. Kaya tawid taglayin natin ang paningin ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa kabuuan ng lahat. 그럼 본 계시록이 저작된 건 이제 로마 황제 도미티안 황제 때 기록됐어요. Naitala ang aklat na ito sa ilalim ng pamumuno ng emperor na si Domitian. 도미티안 황제가 이제 즉위한 지 15년째 되던 해에 사도 요한이 반모섬으로 유배됐어요. Nakita natin na sa ika-15 taon ng paghahari ni Emperor Domitian ay doon na ipinatapos sa isla ng Patmos si Apostol Juan at nagkaroon siya ng kapahayagan. 그때가 AD 95년이고 도미티안 황제가 이제 96년경에 서거했고 이제 사도 요한이 이제 이 추록에서 에베소에 머물렀다고 기록돼 있어요. Kita natin na sa panahong AD 95 ay dumating sa isla ng Patmos si Apostol Juan at ito yung pagtatapos naman ng paghahari ni Emperor Domitian noong AD 96 kung saan tumanggap siya doon ng kapahayagan mula sa Diyos. 그렇다면 계시록이 기록된 해가 AD 95년부터 96년이라고 보는 것입니다. Makikita natin na naisulat ang aklat na ito ng tinatayang mga taong AD 95 to 96. 저자는 사도 요한입니다. At ang pinaka may akda nito ay si Apostol Juan. 계시록의 주제는 그리스도의 재림과 이제 종말에 되어질 일들에 관한 예언입니다. At ang tema ng aklat ng pahayag ay ang ikalawang pagdating ni Kristo at ang propesiya sa mga huling araw. 그래서 가장 강조되는 내용이 그리스도의 재림에 대해서 강조해요. Pinakabinibigyang diin dito ay ang muling pagdating ni Jesus. 재림 전에 있을 환란 시대에 대한 예언도 이제 많이 포함되어 있죠. At kasama rin dito ang mga hula o propesiya patungkol sa panahon ng kaguluhan o mga paghihirap. 그럼 이 예언의 목적은요, 겁내고 헌금 많이 해라가 아니고 환란에 대비해서 함께 계신 주님과 함께 믿음에 굳게 서서 잘 참고 승리하라 그 말입니다. At ang layunin ng mga propesiya na ito ay hindi upang katakutan natin ito, ngunit tayo ay maging handa na kaisa sa pagbalik ng Panginoon, maging matibay tayo sa pananampalataya at malagpasan ng lahat. 그러면 첫째로 우리가 붙들어야 될 게 뭐냐? 우리를 사랑하시는 예수 그리스도의 계시라는 사실을 명심해야 돼요. At pakatandaan natin, napakahalaga na ano yung kapahayagan ni Jesu Cristo. 계시록 22장 16절에도요. 나 예수는 교회들을 위하여 내 사자들을 보내어 이것들을 너희에게 증거하게 하였노라 그러셨어요. Nakita natin doon sa pahayag 22:16 na sinabi ng Panginoon Jesu Cristo na akong si Jesus ay nagsugo sa aking anghel upang ang mga bagay na ito ipahayag sa inyo na nasa mga iglesia. 필리핀에서 이제 도 마찬가지고 전 세계 교회 중에 이 교인들이요. 인간은 왜 꼭 구원받아야 되는가? 구원이 무엇인가? 잘 몰라요. Hindi lamang sa Pilipinas, ngunit sa lahat ng panig ng mundo, napakahalagang malaman bakit kailangan nating tumanggap ng kaligtasan. 창세기가 인간은 왜 꼭 구원받아야 되는가를 확실히 밝혀줍니다.
At malinaw na pinakikita ng Genesis sa atin ang pangangailangan ng tao ng kaligtasan. 그래서 창세기가 구속사의 시작이라면 요한계시록은 구속사의 완성이에요. Kung ang Genesis ang pasimula ng kasaysayan ng pagtubos sa kasalanan ng tao, ang mga pahayag naman ay ang pinakakaganapan ng kasaysayan na ito ng pagtubos. 그래서 창세기도 중요하지만 요한계시록도 중요해요. 계시록을 모르면 서론만 알고 결론을 알지 못하는 것과 같은 거예요. Kaya nga kung mahalaga ang Genesis, mahalaga din ang mga pahayag. Dahil kung hindi natin ito alam, parang alam lang natin ay pasimula o introduction, hindi natin alam ang conclusion. 창세기와 계시록 사이에 기록된 모든 성경 66권 또한 하나님의 계시로 말미암은 거예요. Kita natin na sa pagitan ng mga aklat na ito, mga ibang aklat na isulat ay patungkol sa mga bagay na darating. 그래서 갈라디아 1장 12절에 보면요. 사도 바울이 이는 내가 사람에게서 받은 것도 아니고 배운 것도 아니고 오직 예수 그리스도의 계시로 말미암은 것이라고 말하고 있어요. Maging ebanghelyo na sinabi ni Apostol Juan, sabi niya na hindi ito binigay sa kanya ng sinumang tao, itinuro sa kanya, ngunit ito mula sa kapahayagan ni Yesu Kristo. 그래서 오늘 본문에는요. 요한 계시록의 내용이 이제 서론인데 오늘 본문 계시록 전체의 서론인데 반드시 속히 될 일들에 관한 것이라고 말씀하세요. Maging ang text na ating binasa, ito ay introduction o pasimula ng aklat ng pahayag. At sinabi din ni Apostol Juan na ang aklat na ito ay naitala mula sa kapahayagan ng anak ng Diyos, ang Panginoon Yesu Kristo. 이 계시록 내용은요. 반드시 있을 일, 종말 사건에 관한 것이죠. At ang teksto na ito ay nagsasabi ng mga nilalaman tungkol sa mga bagay na dapat maganap. 반드시라는 말은 계시된 내용은 반드시 이루어질 것이라 그런 말입니다. At ibig sabihin na dapat na itong mangyari kagad. 속히라는 말은 시간의 주관자이신 하나님의 마음, 빨리 이를 이제 우리를 구원하시고 붙드시고 이게 하나님의 마음이에요. At ang salita na kaagad maganap o mabilis na maganap ito ay naglalarawan ng puso ng Diyos tungkol sa panahon. 그래서 명심하세요. 이 계시록의 내용들은요. 누구에게나 반드시 속히 될 일들입니다. Kaya ang nilalaman ng aklat ng pahayag ay ang mga bagay na dapat maganap sa sino man. 아담에게도 되어져야 될 일이고 에녹에게도 되어져야 될 일이고 노아에게도 마찬가지예요. Kay Adan man, kay Ino o kay Noah, ito yung mga bagay na dapat maganap sa kanila. 모든 각 사람에게 허용하신 육신의 삶이 끝난 이후에는 동일하게 재림의 시간, 지구 종말의 시간으로 막바로 연결이 되어져요. At pag natapos na yung physical na buhay na pinahintulot ng Diyos sa bawat tao, ito magiging konektado sa ikalawang pagdating ng Panginoon. 그래서 이 시작과 끝을 알고 오늘을 살아야 되는 거예요. At dapat tayong mabuhay ngayon sa kasalukuyan na alam natin ano yung panimula, ano din yung wakas. 그 사이 모든 아담부터 시작해서 모든 교회들이요. 이 말씀대로 때가 가까움을 의식하며 살아왔어요. Noon matapos kay Adan, ang lahat sa iglesia ay namumuhay sila na nasa isip nila ang mga panahong darating. 개인 인생의 종말 죽음과 전임 재림은 막바로 연결되어져요. 동일 시간대로. Dahil nakikita natin na ang hangganan ng physical na buhay o hangganan ng mundo ito konektado sa muling pagdating ni Jesus. 그래서 죽기 전에 내가 여러분에게 해야 될 인사는 See you tomorrow라고 말하잖아요. Kaya ang sabi ko sa inyo, yung pagbating gagawin ko kung ako ay pumanaw na ay see you tomorrow. 누구나 하룻밤 잘 자고 내일 만나는 거예요. Dahil sino man ay magdamag na matutulog, mahimbing, at kinabukas ay magkikita-kita. 그래서 각 사람은 종말의식을 갖고 살아야 돼요. At ang bawat tao ay dapat mamuhay na nasa isip na nila yung wakas, yung hangganan. 내일 주님 뵙는다니까. Dahil magaganap ang kinabukasan, magkikita tayo. 주님 안에서 깨어있는 태도입니다. Ito yung pag-uugali na pagiging gising sa Panginoon. 그러면 두 번째로요. 이 말씀을 받는 자들과 그들에게 임하는 축복이 뭔가 알아봐야 되겠죠. At ikalawa, dapat nating alamin ano ba yung mga pagpapalang tinanggap ng mga tumanggap ng salitang ito. 겁주는 내용이 아니고요. 두려운 내용이 아니고 축복의 내용이에요. Hindi ito mga nilalaman o bagay na dapat nating iwasan o katakutan, ngunit ito yung mga pagpapala. 본서는 아시아에 있는 7교회에 보내는 편지 형식으로 돼 있어요. Ang aklat na ito ay katulad ng isang liham para sa 7 iglesia nasa Asia.
특별히 이제 성경에 7이라는 숫자는 완전수예요. 모든 교회를 다 포함하는 거예요. At ang bilang na 7 o 7, ito ay perpektong numero at patungkol ito doon sa mga iglesia. 그래서 사도 요한은 먼저 성삼위 하나님으로부터 은혜와 평안이 우리에게 있기를 원하는 이런 내용들을 우리 좀 기록에 보낸 거예요. At nakatala rin dito ang kahilingan o pagbati ng Apostol Juan ng kagandahang loob ng Diyos at kapayapaan ng isang Diyos sa tatlo nitong persona ay sumaatin. 이 본문에 예수께서요, 이제도 계시고 전에도 계셨고 장차 오실 이 영원 자존하신 여호와 하나님을 가리켜요. At ito'y patungkol sa kanya na siyang nakaraan, kasalukuyan, at siya ring sa mga darating na panahon. Ito'y tungkol sa kay Diyos na si Yahweh na magpawalang hanggan ay nariyan. 이 하나님께서 모세에게 당신 이 히브리 사람들이 물으면 당신이 누구라고 내가 말해야 됩니까? 나는 스스로 있는 자니라라고 말씀하셨어요. At sinabi rin ni Moises, ano po sasabihin ko sa mga tao kung magtanong sila kung sino kayo? At sabi ng Diyos, ako'y si ako nga. 하나님께서는 영원 전부터 스스로 계신 분입니다. Mula pa lang sa pasimula ay andyan na ang Diyos. 근데 그 천국 보좌 앞에요. 7 영들에 관해서 나타나 있는데 7 영들이라는 성령을 가리켜요. At ang 7 espiritu na binabagita na sa harapan ng trono, ito'y patungkol sa banal na espiritu. 여러 신들이라는 뜻이 아니고 7 영 하면 완전한 지혜와 완전한 지식의 영을 의미해요. At hindi ibig sabihin nito na ang banal na espiritu ay napakaraming mga Diyos-Diyosan, ngunit ito'y espiritu ng ganap na karunungan at kaalaman. 예수 그리스도에 관해서는 충성된 증인, 부활하신 땅의 임금의 머리 되심 이런 것들이 이제 언급되어 있죠. At makikita natin dito na ito ay magkakatulad, magkakaugnay sa bawat isa. 증인이라는 말에 이제 원어는요 마르투스라고 그러는데 순교자라는 뜻이 있어요. Ang Panginoon Kristo binanggitin bilang isang matapat na saksi at ang orihinal na salita para sa saksi o pagiging patotoo ay maltus. Ibig rin sabihin ay martir. 원죄 없이 이 땅에 육신의 삶을 시작하시며 무죄하신 삶을 사셨던 예수께서 우리를 위하여 십자가에 못 박혀 죽으신 게 이제 이 순교의 뜻이라고 볼 수도 있죠. Si Jesus na walang anumang kasalanan ay naparito sa atin at napako sa krus para sa atin, makikita natin itong halimbawa ng pagiging martir. 죽기까지 충성된 증인되어 하나님의 그리스도 언약을 완성시키셨어요. Hanggang sa kamatayan, siya ay naging matapat na saksi para sa atin, ginampanan niya o ginanap niya ang pagiging Kristo. 그 그리스도께서 부활하시고 지금도 살아계시며 만왕의 왕으로 지금 계십니다. At si Kristo nga ay muling nabuhay, siya ay buhay hanggang ngayon at siya ang hari ng mga hari. 지금까지 설명한 내용이 삼위일체 하나님에 관한 내용인데 사도 요한은요 삼위일체 하나님으로부터 은혜와 평강이 너희에게 있기를 원하노라 그랬어요. Ngayon pinaliliwanag natin ang isang Diyos sa tatlo nitong persona, ganun din naman ang pagbati ni Apostol Juan na ang kagandahang loob o biyaya at kapayapaang mula sa iisang Diyos sa tatlo nitong persona ay sumakanila. 우리 성도에게 필요한 모든 완전한 축복, 온전한 축복을 우리에게 받게 하기 위해서 이 계시록이 기록된다 그 말이에요. Ibig sabihin na nasulat ang aklat ng mga pahayag na ang biyaya at kapayapaan na ganap na pagpapala para sa mga mananampalataya ay kailangan natin. 여러분 괜히 뭐 666이니 휴거니 뭐 3년 반 대환란이니 뭐 이런 말에 속지 마세요. Huwag tayo magpadaya sa mga iba't ibang mga katuruan tungkol sa mga 666 o mga darating na tribulation, iba pang mga bagay. 우리 복된 내용으로 우리에게 주신 거예요. Ang pinagpalang mga bagay nilalaman ang binibigay sa atin ito. 사도 요한이 주님이 천사를 통해 보여주신 이 시청과 이 자료를 보고 글로 기록했기 때문에 조금 이해가 좀 흐린 대목도 있는데 그건 내가 이 성령께서 가르쳐 주실 때까지 억지로 풀 이유가 없어요. Dito yung mga bagay na para sa iba ay mahirap unawain, ngunit hindi natin dapat
gamitin yung sarili natin kaparaanan. Andun dapat ang pagkilos, pagtuturo ng banal na Espiritu. 그러면 세 번째로요. 우리가 받은 구원의 축복과 아울러서 우리에게 주어진 게 복된 사명이 주어졌어요. At sa pangatlo po ito nating mensahe, ang pagpapala ng kaligtasan na ating tinanggap at pinagpalang misyon na ibinigay sa atin. 여러분 명심할 건 아담과 함께 모든 사람은 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌을 선고받은 거예요. Matandaan nating lahat ng nagrebelde laban sa Diyos, kabilang kay Adan, ay sinintensyahan sa walang hanggang parusahan sa impyerno. 이게 원죄입니다. Ito ang orihinal na kasalanan. 여기서 벗어날 수 있는 사람이 없고 영원한 지옥 형벌을 받아야 되기 때문에 하나님께서는 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리를 구원하시겠다는 언약을 세워주신 거예요. At walang sino man na makatatakas sa kaparusahan ng walang hanggang impyerno, kung kaya't sa pag-ibig ng Diyos ay binigay sa atin ng tipan ni Kristo upang tayo maligtas. 이 하나님의 언약 그리스도를 나의 구주로 모신 믿는 우리를 사랑하셔서 십자가에 달려 죽으시며 대속의 피를 흘리신 예수 그리스도로 말미암아 제 사함을 얻었어요. At tayo na nanampalataya sa tipan ni Kristo ay tumanggap ng kapatawaran na ating kasalanan at sa pag-ibig ng Diyos, sa pagkamatay niya sa krus, tayo nahugasan. 그래서 아담으로부터 시작해서 모든 사람은요, 육신의 삶을 사는 기간 동안 회개하여 예수 그리스도를 구주로 영접하고 사면 복권받아 구원받을 수 있는 기회가 주어진 거예요. Kaya nga, pagkatapos ni Adan, ang bawat tao sa kanilang buhay ay binigyan ng pagkakataon na magsisi, tumanggap kay Yesu Kristo bilang kanilang tagapagligtas, at sila'y mapatawad sa kanilang mga kasalanan. 이 사람은 누구나 인생 사는 동안 제사함 받아 이 지옥 형벌로부터 구원받아야 되는 거예요. At sa sino man, ay dapat na magsisi sa Panginoon at mapatawad sa kanilang kasalanan. 그렇지 못한 상태에서 아무리 잘 살고 호의호식하더라도 누가복음 16장의 부자와 같이 영원한 지옥 형벌을 맞게 되는 거예요. Dahil kung hindi, magiging katulad ka nung mayaman doon sa Lucas, Kapitulo 16, na maganda ba ng kanyang buhay, ngunit sinapit niya ang wala hanggang kaparusahan sa impyerno. 우리는 하나님의 은혜로 구원받아 하나님 자녀되고 지금 이 요한계시록을 열고 있습니다. Biyaya ng Diyos, tayo tumanggap ng kaligtasan at naging mga anak ng Diyos. At ngayon nabuksan sa atin ang aklat na pahayag. 구원받은 우리는 왕같은 제사장이 되었고 하나님의 성전이 되었어요. At sinabi na tayong mga mananampalataya ay naging maharlikang may pagkasaserdote at ang ating buong buhay tayo ay mga kamanggagawa ng Diyos. 그럼 지금도 구원사역을 이루어 가시는 그리스도의 동력자가 돼서 이제 전도와 선교 사역에 쓰임 받는 거예요. At sa gawain ng pagliligtas ng Panginoon ay kamanggagawa tayo, nagagamitin sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그를 통해서 영원한 멸류관을 우리가 받을 수가 있게 된 거예요. At para dito ay makakatanggap tayo ng walang hanggang korona. 그렇다면 아직 우리가 이 세상에 이제 살고 있지만 천국 백성이 되었기 때문에 이제는 천국 보좌 중심의 삶을 언약의 여정으로 사는 것입니다. At bagamat namumuhay pa tayo sa mundong ito, tayo naging mga tauhan na ng langit, kaya't dapat tayong mamuhay na nakasentro sa trono ng kalangitan at lumakad sa lakbayin ng tipan. 그래서 우리가 교회에서 모여 교회 강단을 통해서 내게 주시는 하나님의 말씀을 받고 이 말씀 붙들고 주님과 함께 동행하는 언약의 여정을 사는 거지요. At anong ginagawa natin sa loob ng church? Pinanghahawakan natin yung mensahe na ibinigay sa atin at lumalakad tayo kasama ang Panginoon sa tipan. 이번 주에 우리는 이제 이 전도 이 캠프를 순회 캠프를 나가서 저 팔로에 가서 이제 전도 사역을 하게 될 것입니다. At tayo nga sa pagpapatuloy ng ating Circuit Evangelism Camp, tayo ay hahayo sa lugar ng Baler. 그를 통해서 하나님의 놀라운 역사가 우리를 통해 이루어질 수 있도록 기도하시기를 바랍니다. At may manalangin tayo na ang kamanghamanghang gawa ng Diyos ay mahayag sa lugar na yon. 우리 모든 각 사람은요, 내게 주어진 인생의 기간이 끝나면 주님 품 안에 잠들게 돼 있어요. Pag natapos yung haba ng buhay na ibinigay sa bawat isa sa atin ng mga tao, tayo ay matutulog sa piling ng Panginoon. 내게 주어진 세상 시간대는 끝나고 이제는 하나님의 시간표 속에 들어가서 잠드는 거예요. Natatapos na yung oras na base sa mundo na binigay sa'yo, ngunit papasok ka na ngayon sa time schedule ng Diyos. 그러면서 주님 재림 오시는 날, 지구 종말의 날 모두가 함께 깨어 일어나는 거예요. At sa araw ng muling pagdating ng Panginoon Yesus, ang lahat ay gigisingin.
그렇기 때문에 아담 안에 있던 모든 사람 중에 구원받은 사람은요, 이제는 깨어 일어나서 천국 혼인잔치의 신부가 되는 거지요. Kaya't mula kay Adan hanggang sa lahat ng tao na nahimbing sa Panginoon, sila ay gigisingin. 그 신랑 되신 주님과 함께 새하늘 새 땅에서 영원한 삶을 이제 살게 되는 것입니다. Bilang sila yung bride, sila yung makikiisa doon sa kasalan sa langit at mararanasan ang walang hanggang buhay. 그러나 주어진 인생 기간 동안에 이 복된 소식, 이 복음을 거짓으로 여기고요. 하나님을 거짓말하는 자로 여기고 이 세상 것만 이렇게 챙기다가 주어진 인생을 소진한 사람들은 영원한 지옥 불못에 던져질 수밖에 없어요. Ito ay magaganap sa bagong langit at bagong lupa. Subalit ang mga tao na pinabulaanan ang mabuting balita at ginawang sinungaling, ang Diyos sila ipatatapon sa walang hanggang apoy sa impyerno. 여러분이 알고 지내거나 가까운 사람들, 친척들, 주변 사람들이 영원한 지옥 형벌에 처해지면 되겠습니까? Kaya nga yung mga kakilala nyo, malapit sa inyo, o kamag-anak ninyo, babayaan nyo ba sila na ipatapon sila doon sa dagatang apoy sa impyerno? 그들이 구원받을 수 있는 간단한 길을 하나님이 이제 열어주셨고 우리가 그 복음을 갖고 있어요. Ang napakasimpleng paraan para sa kanilang kaligtasan o ang daan ng kaligtasan, ang mabuting balita ay nasa atin na. 그래서 여러분 주변에 구원받아야 될 사람들 명단을 쭉 적어가지고 기도하면서 그들을 위해 계속 이 복음 전할 수 있는 준비를 하며 사시기를 바랍니다. Kaya't naway mamuhay kayo, isulat niyo yung pangalan ng mga tao na ito na kailangan ng kaligtasan, ipanalangin niyo sila, at paghandaan ninyo yung pag-share sa kanila ng mabuting balita. 그러면 계시록 서론의 결론으로요. 이제 개인 종말과 지구 종말과 주님의 재림은 일치한다는 사실을 명심하세요. Sa konklusyon ng panimula ng Aklat ng Pahayag, ay tandaan natin ang individual na hangganan, ang katapusan ng mundo, at ikalawang pagdating ng Panginoon Jesus, ito'y magaganap sa magkatulad na oras. 서로 멀리 떨어져 있는 게 아니에요. 개인 종말, 지구 종말, 주님의 재림은 일치하는 거예요. Hindi mahabang panahon ang pagitan ng mga ito. Ito'y magkakaugnay, hangganan ng individual, katapusan ng mundo, at ikalawang pagdating ni Jesus. 그래서 예수 그리스도의 재림은요. 종말 예언, 이제 구원 사역이 마지막 끝나는 거예요. 중요한 내용이죠. Kaya't napakahalaga ng nilalaman ng ikalawang pagdating ng Panginoon Kristo. 예수님의 재림은 아담과 함께 모든 사람의 눈으로 볼 수 있는 일이라고 말씀하셨어요. At sinabi rin na sa kanyang pagdating, ito'y makikita ng lahat ng tao. 주님의 재림 때는요. 기쁨과 감격의 눈으로 눈물을 흘리며 맞는 사람도 있지만 후회와 공포 속에서 울부짖으며 이를 가는 자들로 나뉘게 될 거예요. At sa ikalawang pagdating ng Panginoon, mahati ang tao sa dalawang uri. Ang iba'y iyak sila sa kagalakan at sa pananabik sa Panginoon. Ang iba naman, sila ay may pagkatakot, panghihinayang at pagngangalit ng ngipin. 그래서 구원받은 저와 여러분은요. 이 땅의 그 어떤 것에도 소망을 두거나 집착하지 마세요. Kaya nga sa atin na mga ligtas na mananampalataya, ay walang dahilan na ilagay natin ang ating pag-asa sa anumang bagay sa mundo na to. 내게 주어진 모든 것들, 돈이든 건강이든 뭐 이제 그 지식이든 모든 것은 주님이 주신 것이기 때문에 주님의 선한 청직이 되어 전도와 선교를 위해서, 교회를 위해서 사용해야 되는 거예요. Ito man ay kayamanan, kalusugan, o kakayahan, ang lahat ay binigay sa atin ng Panginoon ay gamitin natin para sa pag-ebanghelyo, sa pagmimisyon, para sa church, bilang tayo mabuting katiwala ng Panginoon. 이 땅의 모든 것들은요, 잠시 있다 없어질 것들입니다. Dahil yung mga bagay sa mundo, panandalian lang at lilipas. 우리 지금 입고 있는 이 육신도, 이 지구 종말, 또 죽음 이후에는요, 썩어 없어지는 거예요. Maging pisikal ng katawan na mayroon tayo, ito'y mabubulok at mawawala. 그래서 믿고 구원받은 우리의 모든 소망과 기대는 전적으로 예수 그리스도의 재림과 영원한 삶에 있어요. Kaya ang ating buong pag-asa at pananabik, tayo manampalataya sa kaligtasan ng ikalawang pagdating ng Panginoon Kristo sa walang hanggang buhay. 예수께서 재림 오시면 우리 영생의 본향인 새하늘과 새 땅을 여시고 우리에게 맡겨주실 거예요. At sa pagdating ng Panginoon, bubuksan niya at ipagkakatiwala sa atin ang bagong langit at bagong lupa na siyang ating walang hanggang tahanan. 오늘 본문에 주 하나님이라는 말이 기록되어 있는데 구약의 여호와 하나님의 신약적인 표현입니다. At ang salitang Panginoong Diyos sa bagong tipan ay
pagpapahayag ng Diyos na si Yahweh dun sa lumang tipan. 신학 공부하는 우리 학생들에게 또 중요한 내용이기 때문에 구약 성경의 여호와는요, 신약 성경에서는 주라고 번역돼 있어요. Lord. Sa Old Testament, sa lumang tipan, Jehovah o Yahweh. Sa New Testament naman ay Lord ang salin nito. 알파벳 헬라어의 첫 글자요. 이 오메가 끝 글자입니다. At sa Griegong mga letra, ang unay alpha, ang huli omega. 그래서 알파야 오메가라고 말씀하신 건요, 하나님께서는 역사의 시작과 끝이라는 말씀이에요. Ito'y patungkol sa Diyos na siyang pasimula at siya yung hangganan ng kasaysayan. 예, 시작은 창조요, 끝은 재림과 심판입니다. Ang pasimula ay ang paglikha at ang hangganan naman ay ikalawang pagdating ni Jesus at ang paghuhukom. 요한계시록은 하늘에서 어느 날 갑자기 뚝 떨어진 말씀이 아니에요. Ang aklat ng pahayag ay hindi lang mga salita na basta nahulog mula sa langit. 아담도 선포했고 아담과 250년 이상을 함께 살았던 에녹으로부터도 선포된 말씀이에요. Ito'y mga salita na ipinahayag ni Adan, maging ni Enoch na namuhay sa loob ng 250 years kasama si Adan. 그래서 요한계시록 마지막 장 20절에도요. 이것들을 증거하신 이가 가라사대 때 내가 진실로 쏙히 오리라 하시거늘 아멘 주 예수여 어서 오시옵소서. 이건 마라나타라고 그래요. Kaya nga sa pahayag 22:20, sinasabi na nagpapatotoo sa lahat ng ito, tiyak na nga, darating na ako. Amen, 그럼 왜 dumating ka nawa, Panginoong Jesus, o Maranatha. 창세기를 알고 주 예수 그리스도와 함께하며 마라나타를 이 고백하는 우리의 모습이 믿음의 자세예요. Kung kilala natin ang Panginoong Kristo at ang kanyang ikalawang pagdating, ay maging pag-ugali natin, may papahayag natin ang Maranatha. 그래서 성경이 전하는 이 모든 종말 신앙의 메시지는요, 시작과 끝을 생각하며 오늘을 살아라 그 말이야. Ang mensahe ng mga paniniwalang ito sa mga huling bagay sa Biblia, ito yung pamumuhay sa kasalukuyan na nasa isip na natin ang wakas. 아유, 지구 종말이 오면 어쩌냐고 덜덜 떠는 게 아니고 마지막을 자각하며 사는 오늘의 초점이 있어요. Hindi pang matakot tayo na naghihintay sa mga huling araw, kundi tayo nga ay nakafocus dun sa ngayon habang iniisip natin ang mga wakas na 이 bagay. 요한계시록을요, 임박한 종말론으로 겁주면서 휴거가 어떻고 뭐 별 거짓말을 했던 사이비 이단들이 많았어요. Nakita natin na napakarami na mga kulto, mga bulang tagapagturo patungkol sa mga huling araw. 재림 오시는 주님이 지금 우리와 함께 계세요. Ngunit ang buling darating na Panginoon Kristo ay kasama natin ngayon. 마귀가 첫 창조 언약, 선악과의 언약을 가지고 거짓말해서 이 인간을 속인 것처럼요. 제일 중요한 현재 이 계시록의 언약을 가지고 거짓을 만들어 속이는 것입니다. Ang Diablo na nandaya noon sa tao upang kainin ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama, ay siya ring nandarayat na nanakot sa atin sa pamamagitan ng mga mangyayari sa huling araw. 주님께서는 우리를 겁주고자 하심이 아니고 믿음의 성도들에게 은혜와 평강을 주시기 위해서 우리에게 주신 말씀이에요. Ang aklat ng pahayag ay mensahe ng Panginoon hindi upang takutin tayo, kundi bigyan tayo ng biyaya at kapayapaan niya, tayo na nananampalataya. 여러분, 주님 안에서 시작과 끝을 확실하게 붙들고 항상 주님과 동행하며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, naway lagi niyong panghawakan ang pasimula at ang gana na may katiyakan sa loob ng Panginoon at lumakad kayo kasama siya at magtagumpay. 할렐루야. 기도하겠습니다. Tayo manalangin. 알파와 오메가 되신 주님 감사합니다. Sa aming Panginoon na siyang Alpha at Omega, kami po ay nagpapasalamat. 연약한 저희를 영원하신 하나님과 하나 되게 해주심을 감사합니다. Salamat po na kami, bagamat may hina, ay pinag-isa ninyo. 계시록을 오해했던 모든 내용들이 이제는 바로 주님 안에서 풀어지게 하옵소서. At ang mga maling pag-unawa tungkol sa aklat na pahayag, hayaan mo po na ito'y mabuksan sa amin sa Panginoon Jesucristo. 그래서 시작과 끝을 바로 알고 오늘을 복음 안에서
그리스도의 증인으로 살 수 있게 하옵소서. At malaman po namin ang tama, anong panimula at anong hangganan, at sa loob ng Panginoon Kristo kami ay mamuhay. 이를 방해하는 모든 흑암 저주의 세력은 주 예수 그리스도 이름으로 꺾어주시고 오직 주의 뜻만 이루어지게 하옵소서. Anumang kapangyarihan ng kadiliman at mga sumpa na humahadlang, namin tinatalian sa pangalan ni Jesus, nawa ang inyong kalooban lamang ang maganap. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.